Ang pambansang awit ng Pilipinas. Na kami, wala na kami pangamba makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala ng bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya. At walang pangamba, libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal ng pamahalaan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories
is with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Gawin nating Biyernes ang bawat Lunes para excited tayo sa susunod na umaga. O ayan, good morning Philippines, good morning buong mundo. At bubuin na naman namin ang inyong umaga. Kasama pa rin ang Dynamic Trio. Unang-una sa lahat ang napakaliit pero napakakulit, Randy Guzman. Ayan, makakasama nyo naman sa Talakad at Tawanan, Charles Limon. Bakit mo naman gagawing Biyernes ang Lunes? Bakit ba? Para excited na daming energy. Kasi yun eh. Kasi Biyernes sahod, kaya isipin nyo na lang sahod. Ayan, ang bubo sa ating Dynamic Trio, Ma'am Shisheki, Kakulitan at Katsikahan ngayong umaga. Kasi sabi ng t-shirt ko, my brain hurts. Kayo ba? Your brain hurts ba? Mga ka-morning balitaktakan ko. Ano bang masakit dyan? Galaw-galaw. Para tanggal yung mga sakit na yan, scan those digiboxes at mahahanap nyo kami sa Highland TV channel. Either you're using a smart digital TV or a free TV, mahahanap nyo kami. Scan lang ng iscan. At again, those channel number varies on your respective locations. Tama. Pero kung wala kayong TV at wala pa kayong nabibiling antena o kung ano man ang kailangan mo para mapanood nyo kami sa inyong television. O, diba? Television. Ay, pwede nyo naman kaming mapanood sa aming Facebook page. That is Regional News Group RNG Luzon. Meron din po kaming YouTube channel. Wow! That is still RNG Luzon. Meron kaming Instagram, Twitter, and meron na din kaming TikTok account. Perfect. And syempre, RNG Luzon, nag-iisa, wala nang iba. Yan, active tayo sa social media. At upang ating simulan ang ating Active Lunes, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga. Ang araw ay sumikat kaninang alas 6:00 ng umaga. Tinaasahan naman itong lulubog mamayang alas 6:07 ng gabi. Ang araw, ang temperatura, ayan, paulit-ulit. Ang pinakamababang temperatura nating naitala kaninang umaga dito sa Baguio City ay 16.4 degrees Celsius. Habang ang pinakamainit naman na temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 25.4 degrees Celsius. Ano yung alas 6:00? 6 o'clock. Exactly, 6 o'clock. It's Spanish. Yan. Uy, ang ganda nun, no? Sana, alas 6:00. Kayo mga nanay at tatay natin or lolos natin, they know how to speak in Spanish kasi kasama yun sa kanilang curriculum noon. Uy, sana. Oo, ang saya kasi pag natuto ka mag-Spanish, yung pag nasa European borders ka na, yun na kasi yung isa sa core ng lengguwahe nila, di ba? Natuto din naman ako. Hindi ba kayo nagkaroon ng Spanish class? Wala sa amin. Hola, Dora. Ayun lang. Nakakaasar yung ganon, Sige, push mo yan. Speaking of international borders, mga balitaktakan for, di ba, na-announce natin last week that TFA is open for your passport inquiries and of course your passport, na magpapakuha ng passport rather. Pag nakakuha na kayo ng passport, bakit hindi natin try na pumunta naman sa Myanmar as they will be opening their borders effective on April 17. Ayan, again, that would be on April 17. And just a friendly reminder to everyone that will be visiting Myanmar, ito lang po ang inyong kailangan. You have to make sure that you are fully vaccinated and that you will get 2 PCR tests and magka-quarantine po tayo for 1 week. Yan. So, 1 week. Pa rin. 1 week. 1 week pa rin na quarantine within the designated quarantine facilities ng Myanmar. And alam nyo ba, mga morning balitaktakan, that Myanmar was formerly known as Burma. It's one of the oldest countries in the world. And they are very prominent with beaches and also Buddha
temples. Talagang yun Buddha. Buddha, yes. Bakit Buddha? Buddha! Saan Maitim po? ang inyong Ay, Buddha. Char. Buddha Budhi. temples, oo. And ay, gusto niya yan. Ayan. And actually, when they started out, mga Morning Balitaktakan, they were not actually an independent country. They were under the Britain colony. And then British. kasama siya sa India. And then when we started out, they started out rather with a democratic form of government. Doon na talaga sila nila emerged to become an independent country. And they started opening their borders lang 1992 because of the open sky policy. And What is open sky? that's Sorry? that Ano yun? mag-explain Can you talaga. explain to Open us? sky What? policy means that you're allowing international tourism to come in, including export and import of goods. Yan. So dito sa Pilipinas, it was during the American occupation na nag-start tayo dyan. Kaya alam nyo ba, yung Luke Edward Wright Park na siya yung number 1 na nag-urge ng open sky policy dito sa Pilipinas. Open sky na rin Right po ang part. aking address, no? You can send goods. Uy, pero ang gastos. Parang Medyo. pag 1 week, no? Parang, Medyo. kailangan mo pa ng more budget. Parang Diba? 2 days lang ang kaya kong stay. Tapos mag-stay ka lang doon 2 araw, di ba? Oo. Ikaw ba, gusto mo ba doon, Sir Charles? Oo. Ewan ko lang. Kasi parang ongoing pa rin ata yung civil war, I think. Yes, with the Oo, junta meron pa rin. military. Kasi si Aung San Suu Kyi, yung dating prime minister nila, kinulong siya ng militar because of coup d'etat. Ewan ko lang, hindi ako updated sa nangyayari dyan sa Myanmar. But I hope they're getting better. Dito na din po sa opening ng kanilang tourism. Pero kung gusto nyong magmamasyal, pero ang inyong budget, wale. Yan. Makikinig ako. Ano yun? Yan, Ano yun? merong Ayan. decrease kuan presyo Oo, ng okay. produktong petrolyo. Yan, para sa ating mga merong sasakyan, ang diesel po ay inaasahang magbababa bukas sa 12.50 liters. Ang gasolina naman 6 pesos and 96 centavo per liter. Ang kerosene naman ay 9 pesos and 48 centavo per liter. Kasi nga din naman, ito po yung bunsod ng pagbaba ng produkto ng Dubai crude oil kung saan pumalo na po sa $104 per barrel. Ang presyo nito mula sa $122 per barrel. So it is now expected na tutuloy-tuloy na ito, hoping na hindi na naman mag-meet siya ng panibagong pagtaas dahil nga din dito sa sigalot sa Russia at Ukraine kung saan yun, naramdaman naman natin lahat, 'di ba, yung epekto niyan. Pero dito sa Baguio kahapon iniisip ko. Oo. Kung kaya nilang pumunta dito, yung presyo kaya ng produktong petrolyo kasi napaka-traffic. Sobrang Siyempre, dami. naka-on yan eh. Nandun ka sa gitna ng kalsada. Tapos hindi moving. So, nasasayang gasolina. Parang yung nasakyan namin kahapon, no? Sabi niya, magbababa sila. Hindi siya masaya, ma'am. She nabababa. Sabi niya, wala lang yan. Ibababa lang nila pampalubag-loob. Tapos, pag nagtaas, di ba? Oo. Si Kuyang taxi driver. Oo, yun. I think ganun nga, di ba, yung rollback kasi paunti-unti. Pero yung increase kasi talagang Biglaan na naman. biglaan na naman. Pero yung sa mga BBC tapat, naghahanap ng bibisita dito lang sa boundary ng La Trinidad at Baguio City. Bakit hindi pa tayo pumunta? At as there is a proposed 3 parks to be added in Balili, La Trinidad. Ayan, Environmental Management Bureau Cordillera have identified 3 parks na gagawin nila within the BSU compound. Ganda. One is at the back of the ladies' dormitory of Benguet State University, a park at the back of BSU Nursing Building, and another park still within the property of the university. Also, aside from this, there is also a proposed 2-lane Portland cement concrete pavement and jogging and biking lane. Wow. Ayan. Sa mga taga La Trinidad dyan na ayaw nang pumunta muna sa Baguio City, those are one of your things that could be added on your bucket list. Diba? Pero, Ano? ito. Ano yun? Pero ito, no, sabi nga ni Ma'am Shisheki sa mga
gusto ding umalis muna ng Baguio, pwede kayong pumunta doon, di ba? Ang bongga. Pero kung ayaw nyo pong umalis, bukas na po ang ating Session Road in Bloom, o mas kilala sa mga taga dito bilang Shawarma in Bloom. Oo. Nagsimula ayan kahapon and magtatapos po sa March 27, and napakaganda kasi talagang na-feel mo na it's panagbanga kasi Session Road in Bloom, isa yan sa mga pinupuntahan ng mga tourists din talaga. And alam mo ba, ang daming vloggers na pumupunta. Isa ang Session Road in Bloom sa mga pinupuntahan talaga nila pag panagbenga, and doon din nga sila nagva-vlog ano ba ang mabibili. Usually makikita nga shawarma, pero good thing kasi madaming produkto ngayon, and for sure makakatulong yan sa pagbangon. Kaya lang, ayun nga, madaming nagsarang mga roads. So kung mamamasyal kayo, sa akin in my personal opinion, mas okay na maglakad tayo. Total malamig naman Malamig naman. Kaya go! Kita-kits tayo dyan sa Session Road in Bloom. Mag-iingay kami. Alam nyo ba kung saan nakuha yung word na Session Road? Or kung saan siya pinangalan? Saan? Ano na naman yan? Totoo, hindi totoo. Sure ako dito. Okay, Sure sige. ako Akala ko dito. nagjo-joke nakangiti Hindi, kasi during the American occupation kasi there were two commissions that wanted Baguio City to become a city. So that was the Taft and Sherman Commission. And with these two specific commissions, they have a monthly session. And doon nila ginaganap yan within the turf of Session Road. Hence, kaya siya tinawag na Session Road. O ginawa ko lang very brief. O yan. Tapos meron pa tayong mga session, meron pang isang banda dito locally na ang pangalan ay Session Road. Ano? Meron. Yung kumanta ng Session Road. Ano ba yung mga isa nila, ay yung mga songs nila? Diyos ko, Parang, Charles. basta Alam yung ko yung mga lyrics, pero hindi ko. Sinabi mo yan dapat alam mo. Wag mong sasabihin. Hindi, Kitchinadal yun Ano ba yun? Kitchinadal, sino ba yun? Meron ako alam na. Merong bandang Session Road din. And they got their name from Session Road as well. Sa mga walang gagawin dyan, punta na sa Session Road and let's support our local entrepreneur kasi ito naman ay binuksan para sa atin at para sa inyo as well. Ayan. So, mamaya maglalakad-lakad kami dyan ni Ren dyan sa Session Road in Hindi ako Bloom. kasama naman. Wag na. Baka lahat ng pupuntahan natin doon, alam mo ba ang history nito? Mag-i-stop tayo. Oh my God, oo. Hindi tayo matatapos pababa. Pwede, oo. Ayan, pwede naman. Sama ka namin. Wag na, ayoko na. At sa ating tirada sa umaga, ating abangan mamaya mga kabalitaktakan dahil ang bayan po ng Lubwagan dyan sa Kalinga ay tinuturing pa ring hotspot dahil nga po sa communist armed conflict. Mamaya makakasama natin si Attorney Elenita Julia Kapuyan Tabangin ng Comelec Kalinga upang kumustahin ang kanilang paghahanda para po sa pagbubukas ng local campaign period dyan. Gusto natin yan, makibalita tayo sa election. And also, tayo naman magbigay tayo ng good news to everyone. A single mom and a youth advocate ang pag-uusapan at ibibida ko mamaya sa Piece of Share. Oo, and sa iba rin naman, medyo good vibes and inspiration din po ang aking isi-share dahil mamaya po, makikilala natin ang isang full-blooded Igorot na talaga namang bumibida ngayon sa kanyang mga content. Pero bago ang lahat, tumayo muna tayo. Bakit? Bakit tayo tatayo? Dahil it's time. Ay, ang laki mo! It's time to exercise! Yan. Panoorin natin. Panoorin natin tong exercise, gagayahin natin. Pagiging masipag at madiskarte. Diyan kilalang kilala ang mga Pilipino. Kaya naman sa tuwing may oportunidad para kumita, tiyak na kukunin agad ito. Ngunit minsan sa sobrang busy natin sa ating mga trabaho, pag-aaral o anumang gawain ay napapabayaan na natin ang ating kalusugan. Sa ilan naman, ito ang nagiging sanhi ng kanilang mga sakit, tulad ng high blood, hypertension at iba pa. Ito ang hinaing ni Ginang Pearl May Delgado na isang public high school teacher. Ang pagiging isang guro ay masaya na mahirap. It's a combination of a lot of challenges. Napakadaming stressor sa buhay ng isang teacher. Number one, in times of pandemic, yung binibit namin yung time element is not enough for us to prepare the module. Pag hinahanap namin yung mga bata, they don't come and attend the virtual class. So yun yung mga stress. Another one is yung maraming pinapatrabaho sa DepEd. Dito sa DepEd, napaka-busy ng mga teachers. Lahat, we're trying our best to
to fit in. Sobrang dami ng iniisip namin, nakakalimutan na namin na wala pala sa oras ang aming pagkain na. So, ang dami namin nagkakasakit. Stress reliever, stress reliever namin yung pagkain. Kaya, marami sa amin ang tumataba, yung overweight. Kasi doon na lang namin binubuhos yung pagod namin. Kahit na gaano karami ang ating ginagawa sa araw-araw, mahalaga pa rin natutukan natin ang ating mga katawan. Kaya naman nagbahagi si Roldan Malikdan ng mga ehersisyo na pwedeng gawin. For us, ang may re-recommend namin is ang tinatawag namin is circuit training. Circuit training, it consists of 8 different exercises and continuous yun. Do it for 15 repetitions, and after one exercise for 15 repetitions, go to another station and do another 15 repetitions. So 8 exercises in one round, and it's a full body workout sa circuit training. And may isa pa po tayong tinatawag na HIIT, HIIT. Ang ibig sabihin nun is high intensity interval training. Yun mas mas advanced siya kasi wala siyang rest or konti lang yung rest niya. Same yung dalawa, yung circuit training at yung high intensity interval training. And isa pa po is yung kung wala naman po tayong gym equipments or any dumbbells na gagamitin, may mga body weight exercises naman po tayo. Ngayon na alam na natin ang workout routine, pakinggan naman natin ang tips ni Coach Roldan kung kailan pinakamainam na gawin ito. Pinaka-the best is before work or after work, or mag-alarm na lang tayo para mas maganda. Pinakamaganda kasi before work, before na tayo magtrabaho is at least mas madami pa tayong energy, mas malakas pa tayo. Then after ng workout natin for 30 minutes or an hour is okay na yun sa isang araw na exercise. Then do your work or your job. Kung walang oras naman makapunta sa gym, huwag mag-alala dahil kahit sa simpleng paglalakad lamang ay ayos na. Ayon kay Adrian Sumensin Cruz na isang Zumba instructor. If may time kayo, pwede kayo yung walking for 15 minutes or 30 minutes going to your work kung kaya naman. Kung hindi, kung wala talagang time, I suggest kahit yung sa work nyo lang na tumayo-tayo or kahit maglakad-lakad lang. Sa tamang sipag at determinasyon, hindi imposible na maabot ang pagbabago. Kaya ang payo sa atin ni Coach Roldan, health conscious na rin po, ma'am, para at least tatagal tayong mabuhay at saka iwas tayo sa sakit, mas malakas tayo, lalo na ngayon na may pandemic tayo, na may virus na kumakalat. Ang exercise is nakakatulong po sa atin, sa ating katawan, at lalakas po tayo. marami sa atin ang hindi maiwasan maging busy. Pero hindi ito rason para tuluyan ng pabayaan ng ating kalusugan. Kung mahalaga ang pagkita ng pera at pangangalaga sa ating pamilya o mahal sa buhay, ganon din naman ang pangangalaga sa sariling katawan. Kaya hindi pa rin natin dapat kalimutang panatilihin ang healthy lifestyle. Laging tandaan na dapat matuto tayong balansehin ang takbo ng buhay. Dahil sa huli, sarili pa rin natin ang ating kakampi.
Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, you will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. At nagbabalik po ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin alas 7:02 ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po. At sa mga nata-traffic dyan ngayon papasok sa kanilang mga trabaho o sa kanilang paaralan, ako, konting patience lang po ngayon. So ngayong umaga po, atin munang pag-usapan ang nalalapit po na pagbubukas ng local campaign period dito po sa bansang Pilipinas. At ngayon nga po, ating makakasama ngayon si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan upang pag-usapan po itong nalalapit na eleksyon dyan po sa Kalinga, kung saan ay isa po sa mga binabantayan ng COMELEC ngayon at ng PNP ay itong bayan po ng Lubwagan bilang hotspot po dahil pa rin po sa nangyayaring sigalot or presensya ng mga rebeldeng grupo dyan po sa Lubwagan, Kalinga. Makakasama na po natin live si Attorney Elenita. Good morning, ma'am. Good morning po, Mr. Charles. Ayan. Good morning po sa lahat ng viewers natin ng Highland TV, Channel 44, and RNG Luzon. Ayan, it's nice to meet you and see you again, ma'am, virtually. Ayan. Ma'am, unang katanungan po, kumusta po ngayon dyan sa probinsya ng Kalinga ngayong papalapit na po ang pagbubukas ng local campaign period? Ano po ang mga paghahandang ating ginagawa sa ngayon, ma'am? So far peaceful naman po rito sa area namin. Although meron po tayong isang nasa red category. Opo, yan po yung bayan na Lubwagan. Pero po, dahil po medyo suspended na yung aming pagkuha ng campaign permit. Ito pong mga kandidato natin.
So, dahil category level 1 dito po sa Kalinga, that is why hindi na po kami mag-i-issue ng permits for campaigning. Okay. So kapag alert level 1, ma'am, wala na pong permits, wala nang hihingin from the RCC, ma'am, or dyan sa provincial committee dyan po sa COMELEC? Opo, hindi na po kukuha ng permit sa COMELEC Control Center, COMELEC Campaign Committee. Pagka alert level 1 and 2. So since Kalinga is under alert level 1, hindi na po kami mag-i-issue ng permits. Basta po 70% po yung operational capacity pag mag-meeting po sila or mag-campaign sila sa loob po ng hotel or any inside the areas. Okay po, ma'am. Ma'am, let's go deeper po dito sa bayan ng Lubwagan kung saan medyo hotspot po ngayon. Ito tinuturing tong hotspot. So far, ma'am, ano po bang latest update ng PNP with COMELEC dito po sa bayan, kung may mga napoperceive po ba silang threats for this coming election ng mga makakaliwang grupo, kung meron man, ma'am, sa ngayon? Yung pong sa buong province of Kalinga, dati po alert level red lahat. But dinowngrade po ito in a recent pronouncement dun po sa Camp Crame. So, ang nangyari po is from category yellow to orange yung iba, and then yung iba red to orange. So, ang pinaka mataas is Lubwagan. Yan po dahil may harassment daw po sa mga military na nagpapatrolya, and then merong pong 19 na sightings ng nasa left po as of this moment hanggang at present. And then meron pong firing noong 2013 sa mga citizens. Then ambush yung sumunod. Intense civil rivalry, tribal conflict, and then there was this incident of vote buying. O kaya po yan yung hindi nila ma-downgrade. So all the rest po nasa yellow, dati naging orange na siya. So liliwanagin ko lang po ha. Kapag ka green level po tayo, tulad po dyan sa Baguio Benguet, wala pong threat yan. No security concern. Pero pagka yellow po, may tatlo. Presence of armed groups, intense rivalry among politicians, which could cause yung pong violence among the supporters. And then they were previously held under COMELEC control. Yan po. Pagka pag red, magmimix na po yung orange tsaka yellow. Pero yung orange po, yan po yung presence of serious armed threats. Opo, yan. Kaya grabe po yung pag-red. Okay. So parang alert level 4 kapag red, alert level 3 kapag orange, alert level 2 kapag yellow, at 1 kapag green po, ma'am. Green. Opo, pwede pong i-classify na ganyan. Parang ganun yung analogy niya, ma'am. Ma'am, dito po sa mga bayan ng Kalinga, ilan po yung, curious lang ako, yung orange saka yellow, ma'am? And also yung green, kung ilan na po yung mga towns? Sa green po, we have 2 municipalities. It's Tinglayan and Tanudan. Tapos po lahat na po, Rizal, Balbalan, Pasir, Pinokpok, including Tabuk City, orange. And then, yung Lubwagan po ang red. Only red. Yun lang po talaga. Opo. Hindi nila ma-downgrade because of the presence of yung mga nasa left po, na kapag nagpapatrolya sila, may sightings. So, ang aming pinagmitingan po sa Provincial Joint Security Control Center, COMELEC, AFP, and PNP is magkakaroon ng augmentation ang mga precincts natin ng police, CAFGO, and Army.
Okay po, ma'am. Oo, ma'am. Ma'am, pero with these threats na nga naman, ano, na nandun tayo sa mga iba't ibang alert level, red, green, yellow. Kumusta naman, ma'am, yung ating voters education kung meron man? Kasi recently ata, si Attorney Martin dito sa Baguio City, nagsagawa siya ng roadshow together with some COMELEC, nakalimutan ko na yun, si COMELEC Commissioner Felimore ata, or si Kwan. Diyan naman po sa Kalinga, ma'am, kumusta naman? Ay, opo, ito po yung program namin. Kasi po as of now, meron po kaming training for electoral boards. Then sa first week of April, meron kaming training naman ng Board of Canvassers. So nakaschedule po sa April 7, yung aming Unity Walk, together with candidates, PNP, pero provincial level lang po tayo. And then, meron po silang integrity pledge signing. Then sa 8 naman, April, we will have the vote counting machine demo, which is also a BCM roadshow, doon po sa provincial capital, dito po sa Tabuk City. Opo. Kailan po pala darating, if ever, kasi sa recent na reports, COMELEC is now preparing yung mga VCM dyan po sa Laguna. In terms of the delivery, ma'am, before the day of election po ba, or kailan po i-distribute kung meron na pong abiso ang central office ng COMELEC dito sa mga VCM po? Wala pa namang sinabi ang COMELEC main office kung kailan. But yung hub po ng Kalinga is already in Tugigaraw, which is around 1 hour from here. So, i-deliver lang po yan before the final testing and sealing of all the vote counting machines in this area. So, mga ano po yan, May 2 to May 7, yan po ang schedule ng ating final testing and sealing. Just to test if the machines are working para kaya naming palitan kung merong difficulties ng technical. So, yung pong machine, it will be delivered before siguro last week of April. Okay. Oo. But in terms naman sa Operation Baklas, ma'am, I think meron atang stoppage order ang DILG sa inyo, or hindi kayo kasama dito, ma'am? Actually, buong Pilipinas po kasama. Kasi po yung pong TRO, doon pa sa recent case, which we already discussed doon sa dati nating interview, na lahat po nung private na properties, kung saan po nakalagay ang mga posters na ito, whether oversized or not, according to Republic Act 9006, which is the Fair Election Act, kung nag-exceed na sila sa sizes, we will no longer disturb it because of the temporary restraining order. Kaya as of now, yung Operation Baklas namin is limited only to yung mga trees na yung mga nakalagay po sa bridge, government buildings, yung kung saan-saan sa mga bato. Opo, yan po yung tinatanggal namin as of this time. Okay po, ma'am. Sige po. Ma'am, panghuli na lang siguro mensahe natin sa ating mga kababayan at siguro mga tumatakbo na ding politiko dyan po sa probinsya ng Kalinga bilang provincial director po ng COMELEC Kalinga. Yung mensahe nyo po, ma'am. Okay. Ito po para po sa mga candidates natin dito po sa province of Kalinga at saka syempre sa Baguio Benguet kung taga-saan ako talaga. Ang beginning natin ng campaign period ay 25 March until May 7. So strictly, please follow the rules. Pwede tayong e-campaigning kung nakapag-register tayo sa Election Information Department. Pwede rin naman tayong yung traditional campaigning, house to house, caucus, meetings, conventions, etc. But you don't need to get permits from the COMELEC Campaign Committee because we are under level 1 and level 2. Pero pagka nag 3, 4, and 5 yan, kailangan na po ng permit yan from us. So, wag naman sanang mangyaring aangat ulit yung ating category level under the IATF.
So, ang gagawin po natin, please follow the rules and then observe social distancing at all times. And then, yung pong disinfection and proper health protocols. Ayan. At saka good luck po sa lahat ng ating mga kandidato. Alright. Sige, ma'am. Ma'am, maraming salamat ulit sa pagpapaunlak nyo sa amin at sa inyong oras ngayong umaga, ma'am. Ayan, alright. So yan po si Attorney Elenita Julia Tabangin Kapuyan po ng Comelec Kalinga ukol po dito sa mga updates sa nalalapit na pagbubukas ng ito pong local campaign period. Ayan. At mamaya naman ating antabayanan kung sino naman ang ipapakilalang bonggang-bonggang ina, na ina sa Piece of Check. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po ay hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon, maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbalik. Gumagamit po ng pinababawal na gamot dyan. Tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo.
Sisi promise Sa milky ng batang 90s. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Vlog. O, diba? Vlogger tayo today dahil ang ating bisita ay isang content creator aka vlogger. Pero bukod sa pagiging vlogger at paggawa ng contents, isa rin po siyang teacher. O, diba? Teacher siya sa Thailand. With that, ipapakilala ko na po sa inyo si Mr. Freddy Gaynat. And sir, good morning kung nasaan ka man ngayon. Sir, what is the struggle po of being a teacher in a foreign country? I think there are different stages of struggle of being a teacher in a foreign country, and it depends on which country you are in. But in my case, first of all, I know that it's not only a teacher thing, but all OFW. The first time when you go to a country for the first time, for the first day, you're gonna be culture shocked. And you have a lot of things to adjust with. Second one is being a teacher. Really, the culture shock and the most struggle, the hardest part would be coping up with the culture, the educational system, because ibang-iba yung sistema ng Pilipinas dito and other countries. For Thailand is ang hirap maka-adjust because for example is yung yung school system nila na walang babagsak na estudyante. They have to pass, and that is hard for a teacher because there was one time that I was thinking bakit pa ako andito. In the classroom, there should be a competition. Nasanay na tayo dyan sa Pilipinas. That in the classroom, you have to be the best. You have to do your best. But somehow in here, even those who do not deserve will pass. So that's one struggle, which is how to deal with the culture and the system in the country where you're not a citizen. Sir, no, certainly no, talaga pong mahirap, no, na talagang nasanay tayo, especially dito sa Philippines kasi kahit ako nung elementary, ako nung high school ako, pag hindi mo talaga deserve ang pumasa, hindi ka talaga ipapasa ng mga teachers mo, and with that, kudos po dahil nakakapag-adjust kayo sa kung ano man po ang sistema nila. Sir, balita po namin, dahil nga medyo namimiss mo po ang Cordillera, dahil ikaw po ay isang full-blooded Igorot, ay naisipan mo daw pong gumawa ng contents at hindi na tayo lalayo, no? Contents about Cordilleran. Bakit, sir? Bakit about Cordilleran po? First, when I started making videos and my friends came in, Claver, Divero, and Hilberson, we started doing comedic skits, and everything was skit. But the theme was always been about Igorots and the Cordillera. So every single short film that we made was based on Igorot culture, Igorot jokes, Igorot traditions, and those kind of stuff. And there was one time when the first misinformation
that was captured from a book, an excerpt from a book that was published with Many Filipinos look down on the Igor. logo on it, which is so wrong. And we thought it was done because it went viral. It was like 7 or 8 years ago. But then after some time, maraming sumunod. Still, the other publishers did not do anything to change what was the mistake of the past. So Divero came to me and said, why not gumawa tayo ng isang short film basing on these collected excerpts of the book na maraming misconceptions. So we made Saan ang Igorot short film wherein we received a lot of positive responses from our kakailians. And we also got the attention of the author of the limited edition book Nan Nataguan Tako, Madam Maria Aplaten, the founder of Happy Yomi Culture and Art Center. And so we received a lot of recommendation, a lot of praises about it. So we continued to do it. So yun, I thought of doing another short film like that, but from then on, I couldn't figure out how to make another one because gas na. So probably the teacher inside me came out, and I thought of why not make a kind of a video that educates. I'm a teacher and I have this little YouTube channel and Facebook page that I can use to educate. I mean to contra or to say something else, say something against those obvious misinformation that are coming from the legit books. And so that's the start of having this Cordillera Igorot based videos. And I just thought that it's good to do something, and at least I have this little platform to do it with. Ayun sir, no, we know din po si Mama Platen na kakasama namin, nakakausap din po namin para magbigay nga po ng information and para buhayin po ang tradition at kultura po dito sa Cordillera. With that po sir, what do you think is the worst information o yung pinakamaling impormasyon tungkol po sa mga Cordillerans? I think there is no most, because every single misinformation I believe is alarming already, because we believe that ang kabataan ang pag-asa ng bayan, right? So what the youth learn, what the youth will practice, will in the future they will do it, they will also believe it. Lalaki sila dun, and then they will believe it and they will pass it on to the next generation. It's like fake news that if you keep on repeating an obvious lie, it will become truth, and then the youth would believe what is ridiculous. Uray kahit ito ay isang napaka-obvious na mali, magiging tama. And so that's why everything, the appearance of the Igorots, a lot still are believing that we appear to be dark and curly-haired and those kinds of stuff. And yun, yung mga lahat ng mga misconceptions na yun, anything that is wrong. Because lahat naman ito is makukuha ng basic research, which is the fundamentals of writing a book. So I believe lahat na yun. Oo. Tama sir, no? Kasi pag misinformation or maling impormasyon po ang ating nilagay sa mga libro, mali man siya ngayon, pero in the future, kung mababasa yun, no, ng kung sino man po ang makakabasa, maririnig ng kung sino man ang makakarinig,
that will be their truth, no? Yun din ang napansin natin sa mga nangyayari. And sabi nga nila, kunyari ako, magsasabi lang ako ng isang kasinungalingan, in the future, that will be my truth. That will people believe in, no? And with that, sir, no, maraming salamat dahil ito ang nakita mong advocacy, ito ang ginusto mong gawin. Sir, what are you most proud of being a Cordilleran po? Right. We have a lot of things to be proud of. For myself, the thing that I'm most probably proud of is the heroism of our ancestors, because if not because of them, our land, the Cordillera, would have been just a mere copy of another town like Spain. So if not because of our brave ancestors who fought for the independence of our own Cordillera, my family name would have not been Gainat or Domogan or Fiswilen, because everything was preserved because of them. Our culture, our names, our towns, it's because of them. If not because of them, maybe ako ay isang De Los Santos or De Los Reyes or Alcantara, something like that. So that's the most thing that I'm so proud of, and everything else that follows, our culture, traditions, and you know, the simplicity that we have in our lives, and we're proud of. Ayun, sir. With that, parang mas gusto ko pang marinig yan, no? Medyo, please complete the sentence. I am a proud Igorot Cordilleran because... Yeah, I'm going back to being proud. So I'm proud because I live by the legacies of our ancestors, and I love my land. I love my culture. Wow! I love it too, sir. And we certainly love your videos as well. With that po, sir, maraming salamat po. And mag-iingat ka kung nasan ka man po ngayon, and sana mas marami ka pa pong ma-inspire. Ayan mga ka-MB, sa mga nagbabalak po, no, gumawa ng contents o kahit ano man po yan na magpapasaya sa mga makakanood, makakabasa, o sabi ko nga kung ano man po yan, okay na lang naman na magbigay tayo ng kasiyahan. Pero sana makahanap din po tayo ng isang advokasya na ating isasabay habang nagpapasaya ng ating mga viewers. At yan nga po ang aking ibinida ngayong araw, si Mr. Freddy, isang full-blooded Igorot, teacher na, content creator pa para sa kanyang sinilangang lupa, Cordillera. Ayan, ano kaya ang pag-uusapan natin mamaya sa Piece of Check? Excited na ako, kaya magbabalik ang Morning Balitaktakan.
The renewable energy resource of the Philippines is sinibili ang nag-akda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyon pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino na nananaliwanag sa mga at nagkaugnay sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulong. Kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayang ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Yan, kanina nanggaling tayo sa educator. From then on, let's proceed to another student who is very passionate and an achiever pagdating sa school and an amazing mom naman pagdating sa bahay. Not only that, she is a youth advocate and started her content creating concept na nagbibigay ng positive minds not just only to single mother out there but to everyone. This morning we have Miss Jara Marie Bueno. Good morning, Miss Jara. Yan, good morning ulit, Ma'am Jara. Okay. Bati muna tayo. Hi, magandang umaga sa inyong lahat. I'm Jara Marie Bueno, isa akong college student. Nag-intern na ako ngayon. Bukod sa pagiging isang college student, isa rin akong single mom sa isang cute na 4-year-old. Tapos, aside from that, I manage my own page na tinatawag nating By Grace Always. Dati siyang tinatawag na Faith Talks kung saan sinishare ko yung mga personal struggles ko, hindi lang sa buhay ko, kundi sa faith ko na rin. At nag-start siya as a personal reminder pero through the years, nag-grow siya. Nagkaroon ako ng sarili kong community kung saan patuloy ako nag-share ng mga motivational things na alam ko makakatulong sa journey natin as we go through life. Congratulations, Miss Jara. Hindi talaga tayo papatinag pagdating sa mga ganitong gawain. Miss Jara, I just wanted to ask, what is the most fulfilling event or anything na natutunan mo being a mother, and what are the struggles naman? Kahit yung mga simple things lang na kunyari uuwi ka, galing ka sa school and everything was so difficult, ang nakakapagod, gano'n. Tapos uuwi ka, tapos makikita mo yung anak mo patakbong lalapit sa'yo. I think a lot of parents could relate to that situation. Tapos meron pa yung, hindi ko alam kung pareho sa ibang mga mothers, pero we have this connection sa mga anak namin na hindi mo sinasabing pagod ka, hindi mo sinasabing nahihirapan ka, pero out of nowhere, parang yayakapin ka ng anak mo, o ngingitian ka ng anak mo, tapos maisip mo, bakit na nga ba ulit ako napapagod? Bakit nga ba ulit ako nahihirapan? It's just those little moments na pag kinompile mo siya, it's a big enough reason to say na this has been one of the most fulfilling things I've been doing with my life. Right. Yun nga, Miss Jara. Ito naman, Miss Jara, the thing is that it's still a Filipino toxic mentality na tabu ang pagiging single mom. If you were to change this mindset, what change or what concept would you like to get the viewers out of this?
Ayun, thank you. Yeah, I think I couldn't agree more na in the society that we live in, frowned upon talaga yung pagiging, hindi lang single mom, pero single parent. Pero I think as a mom, mas malaking challenge sa amin. Kasi kunyari, sa isang single dad, hindi ko nilalahat pero I think doon pumapasok yung double standards on gender na pagka single dad siya, this is a single dad that's trying his best to be there para din sa anak. Pero pagka single mom ang nasa isip, may ginawang pagkakamalian kaya mag-isa niyang hinahalap lahat ng to. And I think that what I can say about that is it's better to be raised by one amazing parent than to be raised by two neglectful people, diba? I certainly agree, Miss Jara. And I personally have seen that already. I've seen single parents, solo parents that have really changed how we look at things now. Miss Jara, if I may to ask, when you started this, kasi diba since you started the motivational page, not just only for single mother, but people from other walks of life, Miss Jara, what and who motivates you? Right now, who and what motivates me is myself. Kasi I came to a point, we've talked about my struggles, and I came to a point where every time I look at myself in the mirror, I don't recognize myself. It's been hard to see who I'm becoming recently. Kasi out of all the things that I've been through, if I go into much detail, we lost our house, I lost my dad, diba? Yes. Tapos yun, things in college are not as easy as what I expected, and things with my daughter are changing, diba? Tapos things with her dad are becoming more difficult, and siguro I hit rock bottom. Tapos every time that I see myself, I'm starting to hate it. Tapos at one point, nung tinignan ko yung sarili ko, sinabi ko na hindi pwede to eh. Kasi may nakaasa sa akin. At nakaasa ako sa sarili ko at that time na I can't love the people around me if I can't love myself. Yung I can't be there for everybody else if I can't be there for myself. Exactly, Miss Jara. The thing is that we find courage in the most unusual places, and sometimes that place is even yourself. Miss Jara, just, as a young youth advocate, what reform does the youth contribute in our social gaps? We don't really realize the power we hold as a member of, the community na we don't understand how influential we can be. Lalo na ngayon sa panahon na to kung saan our generation hindi na natatakot magsalita eh. Hindi na tayo natatakot sabihin. Yes, we have removed the fear of our actionan. Yes, yun nga po, Miss Jara. The thing is that nawala na yung fear natin or of speaking out and for motivating people out there. Miss Jara, nalalapit na ang eleksyon, and the thing is that what is your message to our youth in choosing their leader? Whenever we vote, we think of one other person aside from ourselves. We think about how this one vote would affect them more than it would affect us. Kasi this thing, gaya nga nung sinasabi nila na hindi natin ito napapanalan ng mag-isa. These elections we win together, diba? And if we want to win this together, we have to understand how it would affect other people more than it would affect us. Kasi I think dun diba, we think of all these privileges, we think of all this, how it triumphs our rights, diba? Yes. And privilege is when you think that this won't affect you. Exactly. When it's affecting other people more than you, diba? Tapos, dun dapat natin iniisip, dun tayo pumapasok. I certainly agree with you, Miss Jara. We over-exercise our right but do not do anything about it. Miss Jara, I want you to complete the statement. Ako at bonggang nanay ako dahil... Hi, ako si Jara at bonggang nanay ako dahil hindi ako natitigil matuto. Bonggang nanay ako dahil hindi ako sumusuko, hindi ko sinukuan ang sarili ko, kaya hindi ko susukuan ng ibang tao. Lalong-lalo na yung anak ko. At lahat ng taong may
impact sa buhay ng anak ko. It's sending chills and talagang goosebumps sa akin personally, Miss Jara. Miss Jara, magpasalamat tayo and invite our viewers to our social media platform and other platforms that they can see you as well. Sige, game. Siguro kung yung huling bagay na sasabihin ko sa ibang tao is that ito kasi yung fighting munch ako sa buhay ko ngayon, that when I heard it, I could never forget it, and I hope I could share it to other people, that it goes like this. You leave a place better when you arrive, especially with people. Kasi it comes from this scar na there are so much people that came into my life that left me worse than I was before. So whenever you have the chance, whenever opportunity welcome presents itself, or kahit na wala pa, leave a place, especially a person, better when you have arrived. And I hope that whenever we encounter people, ang may synergy kasi that happens in the most silent things, that hindi mo inaakala maapektuhan mo sila ng presensya mo, pero you do. Hindi mo inaakala na you'd have this influence among them. So whenever that happens, I hope you do something good. And yun lang, promote ko lang din that I hope that you can support me through this journey, that we can support each other through this journey by following my Facebook page called By Grace Always, na kung saan we talk about the realities of what it is going through faith, the honesties of what it is going through life. Kasi I think we've enough na yung pinaplastic natin yung sarili natin with fake motivational things when we never talk about the real hurt that stems from why we say this to ourselves, diba? So, and with By Grace Always na, oo, pinag-uusapan natin yung katotohanan ng paghihirap na pinagdadaanan natin, pero it's more than that eh. It's more than releasing things. It's about accepting that this pain, greater joy is coming. So, ayun, thank you again. Ako si Jara Marie Bena, and I hope that whenever, kung makikita natin ulit yung isa't isa after this pandemic or during this pandemic, that we have all been a little bit kinder to ourselves, and we've all been a little bit kinder to other people as well. So yeah, thank you. Thank you, Miss Jara, for sharing us your time. And tama nga, you are the most beautiful person when you are the kindest. Kanina, di ba, yung content creator natin and Miss Jara as well have just wanted to inspire people for just sharing their thoughts and making sure that they become a ray of sunshine for everyone's darkest time. Puntahan naman natin ang isa pang adventure na pwede niyong idagdag sa bucket list niyo pagpunta niyo sa La Trinidad. Tara, bisitahan natin ang Avong del Romy. Kung hanap ninyo ay isang simpleng pasyalan o bahay bakasyunan na malayo sa syudad, dito sa Lower Wangal, La Trinidad, Benguet, matatagpuan ang lugar na ito. Ito ay isang munting bahay na pamana ng mag-asawang Igorot na sila Romy at Sudi May Hidalgo. Avong del Romy, it is so called because Avong del Romy, that's Ibaloy, words for basit nga balay ni Romy in Ilocano, or maliit na bahay ni Romy, na husband ko. Yeah. He died 2007. So because of that, I thought of and he is also Ibaloy, kaya naging Avong del Romy. And that started we started fixing here after his death. But before his death, that was 2004, and then after his death, 2007, I was the only one who continued this already. Sa hindi inaasahang pangyayari, natagpuan ng mag-asawang Hidalgo ang lugar na ito habang sila ay nagbabakasyon. Simula noon, naisip ni Sudi na itayo ang bahay bakasyunan
upang may display ang kanilang mga antigong gamit at memorabilia. Here we call this as Dapayan Circle. Yeah, we can have this is for events, parties. Pwedeng mag-bonfire dito. Pwede sa picnics or birthdays and small groups. This is the costume area. Kasi we thought of this kasi may mga iba na when they come, they ask for if we have costumes. But we thought of this. We have in this area. We have also rabbits, guinea pig. We also have birds. Because we have this, parang pagbakasyonan lang namin noon, and now it's like this, purposely for people who can enjoy themselves by relaxing here or enjoying the ambience, because yun naman ang parang meron dito. And then we thought of some activities para they will be attracted to come also. And then some, say, serving food or providing sleeping areas or camping areas. If you feel hot in your place or you feel bored in your house because of this, especially this pandemic, and if you have kids also, I think they are bored in the house usually. Yung parang nakukulong. Kaya there are times when somebody calls, he said, "Are you open so that we'll come to ibulos mga anak from the being nakakulong sa bahay." Kaya parang to unwind. Iba't ibang klaseng mga aktibidad ang pwede mong gawin dito sa bahay bakasyonan. Kung trip ninyong bumarel at makipagbakbakan sa init ng araw, maaari ninyong subukan ang kanilang airsoft. Dito ang airsoft area, firing range ang tawag dito. Kailangan naka-fit, basta yung relax ka. Pwede mo ring gamitin ito, vest namin. Sa paggamit ng M16 natin, lagay muna natin yung bala. Kailangan fit yung bala para hindi mahulog. Sa pagkasa, minsanan lang. Ganun lang siya. Kung ibig ninyo ay pumana kagaya ni Katniss Everdeen, tsak magugustuhan ninyo din ang kanilang archery. Dito ang archery area. Ito ang target natin. Ganito ang set ng bow and arrow natin. 3 arrow at saka isang bow. Sa archery, sa paghawak ng bow, ganito. Sa paglagay ng arrow, dapat yung 2 kulay, parehas siya. Siya ang dadaan dito. Sa paghila naman, dapat kailangang 3 lang kamay. At kung talas at liksi sa paggamit ng kutsilyo ang pag-uusapan, ang knife throwing ay para sa iyo. Ang bahay bakasyonan ay kasalukuyang tumatanggap ng mga rentahan para sa mga iba't ibang klaseng okasyon. Yes, as of now, may mga na-schedule naman na weddings. Weddings, our rental here is from, say, 15,000 to 45,000. Reunions, retreats, seminars, pre-nuptial shootings, mga video, mga students taking videos for their class. May mga picnics, birthdays. Bukas ang lugar na ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon para sa mga nais bumisita. So, ng mga nakikinig, I would like to invite you to come to this place, Abong Nenromi. It's, to me, it's a wonderful place. Tandaan na sa bawat paglakbay natin ay may mga pagsubok na dapat nating pagdaanan bago tayo tumungo sa ating kinaroroonan at hinaharap. Kaya't ano bang hinihintay ninyo?
Tara na at bumisita sa napakagandang lugar na ito. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. At nagbabalik ang Morning Balitaktakan! Yan. Nabulog. And by the way, just a friendly reminder to everyone, there is a scheduled power interruption between today until the 25th. Today po, between 9 a.m. to 12 noon rather, there is ito Irisan Substation and also 9 a.m. to 5 p.m. North Sanitary Camp. So charge na ng charge. That is because of a tree cutting activity. If you want to check your respective barangays, you can just check on the PIO and Benguet Facebook so that you can check your schedules respectively. Ano Ayan. So, anong oras yan ulit? Yung iba 9 to 12 9 yung to iba 12. 9 to 5. Ayan. So, they've got 1 hour para mag-charge pa. No? Charge pa. Mag-charge na kayo para hindi kayo malobat mamaya. Yes. No? Di bali hanggang 12 noon lang naman yan. So, Meron hanggang hanggang 5. 5. Sa barangay nyo daw. North Sanitary Camp. Charot. Ayan. Oo. sa kwan yun, extension yun. Sige. Ayan, papasalamatan lang namin ang aming mga masusugid at maagang gumising na mga viewers. Maraming salamat po sa inyong pagtutok ngayong umaga. At nagpapasalamat din tayo sa ating mga sponsors. Unahin na natin ang Musar Music na nagbibigay ng iba't ibang mga instrumental lessons sa ating kabataan. Mapamatanda man, pwedeng-pwede yan. Ano? And also, pasalamatan din natin ang Batang 90s Milk Tea. Ayan, hanggang ngayon, hindi pa rin nakakatikim si Ma'am Shisheki. Malapit na. Malapit And of na course, yan. malapit na mamaya lamang kasi mag-session tayo. Ayan! Of course, we wanted to say thank you to the pioneer of online selling and construction and finishing materials, TJO Builders, and Bridging Power in Progress, and JCP, at syempre, ang only 5-star hotel resort dito sa Baguio City, Baguio Country Club. Yan. And of course, hindi mawawala ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and wala nang Sapaw! Babatiin ko lang din ang aking family dyan sa La Union. Hello po sa inyo, Mama and Dad, dudes. And of course, Natubilian Mainot family, and hello po sa mga taga Pugola Union. Yan. Hello. Ayan. Tapos yung Pugad pala. Yan. Tama. Pugad Adventure Resort para sa mga napagod dyan kahapon. Pagod na masaya naman, di ba? Syempre to my kids, Lara and Ethan, good morning anak, mamaya lamang mag-uusap tayo. Yan. Yan. Oo, and of course, Randy Guzman ang nag-iisa pong napakaliit pero napakakulit at napakaingay. O, di ba, makakasama niyo ulit ako tomorrow. Kaya
abang-abang lang kayo. Ang Mamshi nakakulitan at ilaw ng katsikahan na rin sa inyong agahan, kasama nyo pa rin even it's in the weekdays, weekends, kahit ano pa yan. Mamshi Sheki. Yan, nakasama niyo naman sa kwentuhan, tawanan at talakan Charles Limon. Oo, ano Ayan, na? so bukas ulit, magkita-kita tayo. Ba't naglalag tayo? Ayan. Yung computer system ko kasi. Oo, nakaano robot pa lang. Oo, nagbubot. Ayan, kita-kita ulit tayo sa Amazing Tuesday bukas po. Dito lamang sa Morning Balitaktakan!